Himas rehas sa ikatlong pagkakataon ang isang 35 anyos na lalaki matapos na mahuli sa ikinasang drug bypass operation ng mga tauhan ng Naga City Police Station 2 sa Zone 7 Barangay Cararaya, Naga City alas 8:55 ng umaga kahapon. Kinilala ni PSSG Robert Aguilion, Assistant PIO ng Naga PCR ang suspect na si alias JR, binata, walang trabaho at residente ng Zone 4 Barangay Triangulo, parehong lungsod. Nakuha sa posisyon ng suspect ang 7 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa 2 gramo at street value na 13,600 pesos. Pagdating sa korte, pwede ito maging aggravating kasi ano niya siya recidivist na siya with regards sa specific violation ng RA 9165. Alas 10:26 ng gabi parehong araw nang maaresto naman ang mga tauhan ng Naga City Police Station 3 ang isang 30 anyos na aluminum installer sa ikinasang bypass operation sa Zone 5 Barangay San Felipe, parehong lungsod. Kinilala ang suspect na si alias Nathaniel, may live-in partner, residente ng Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Naga City. Nakuha sa kanya ang 4 na heat-sealed transparent plastic sachet na hinihinalang shabu na may timbang na 1 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 6,800 pesos. Ang trabaho ng PNP ay hindi magiging successful kung walang pagtutulungan sa community kasi yung mga community niyan, yan ang nagbibigay sa amin ng information with regards dito sa mga nangyayaring krimen dito sa Naga City. Kapwa nasa kustudiya pa ng Naga City Police Station 2 at 3 ang mga suspect at maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.